kay Pirmas. Hingkay patapukin sa lunang ragsak ipakita. Okay, datay na po iti may katuwang pas sa ti programa kat awan ti surat nga basahin tayo messages lang nga po ta amin nasangot ti nag-edit ka po iti panag-empake mi kadag iti relief goods panangitultulod mi apo di jaya Santo Tomas kat once again thank you very much kadag iti nangiyawat apo ti panagayat iti pada ng Ilocano ayan kat kadag iti pangablaaw man ni Jen nga kuwasit ado ti kuto na ito ng kablaaw papa kunana apo dati anak-anak nurumon na mo kinuto ka no good PM Kuya Jun and Margaret Kuman dari inang ko hiling ken manang kum mean nga madamang agbilbilag itirik kastamat kanya kuya nga madamang agdengdeng kada kayo nailawas great command pa itay kasinsin ko nga ni Boji Akpal dita Alicia Isabella request ko man tayo Facebook kuya it's me Melvin Akpal nga ng Ingod Norte ang danan ni Isabella thank you very much ading ko for texting kat mali mo nga kakantaan dahita okay dagiti pa dito mga pangablaaw kuya good PM good command mga nanonood ng Pacquiao dito sa Purok sa East Baluarte especially sa tatlong bebe ko na sina Clyde, Pitang at Princess pati na rin po si Papa Roy from Mama Iyang thanks and more power kuya request kumantay utang ko na kat dapat kati on-city in message na niya kung na siguro kat nalala kami mabasa no ado ti i-message na pero sa totoo lang apo kada rato ang text ka mapanjing ato dahil text mo kat iti basahin may mangrugi kami di baba isong inulit mo nga insent message mo ang pangatong tumanan dahil mensahe imbes iso ti sumarunong nga basahin men ngumatong tumanan kasla ato isang pulo nga agpapadang manong kablaawa man to sarili kag daldalos ti karot ti karot request ko man JP Wak ng Kablaaw Marvin Tinok Ifugao ko na ano so ang pa ni John Mark damdama basit apo ta rimwar at ati katungtong na apo nga tattao iso nga damdaman to na sumbrak kanta imedeta piwa na mapiwak nga kunada so natami okay kablaawa man ni Mami dita Singapore ni Lauren Veracruz Marangan kuno na Lauren Veracruz Marangan nagapo kin anak nga ni Chelsea dito Santiago City good afternoon kano ken ka kapsat Lauren Veracruz kasta ati anak talaga mo nga kablaawa na dagiti nagandak na amuna nga dumdum nga agpanpanatang ni ading June kuna na ni Ate Felhaan nga agpanpanatang ate ag saynusak apo kasamay kat ti agong ko ti sakin Kinnear it's Kinnear malagip ko lang na Kinnear once again good afternoon kadigiti online tatang adong nga kada kami ti sa kabangibang taaw balasyo taaw manong June ken manong John Mark siguro ubing da ito yung ubing game ni John Mark pakablao man kini manong atong kini nanang sinyang nga nakatutok da nga madamang ang nga kanyayo ito yung kablao Val Navarro iti St. James Parish iti Santiago wow thank you very much for listening apo kadagila dito simbahan di Santiago thank you very much ayan agur ka dagiti pay napananatay katuakon nga minan nakaduak ti binasa dituyon o mutan hello mga manong wala na to kablaawak man ni Nanay Mi Anena mga dap natividad agkasanga itatamanong we love you nanay from Wailin Natividad and family iti Rizalona Cordon salamat po kunana awanti greetings tayo tapta dito internet busy da kita kakabsat tayo agor kata kita akman awan madikano ti OJ Facebook live mi tatay we would like to say sorry for that biglang amin apo nga nag-agpuyo da Jiruara iti handang nga maliklikan ti agbuya iti laban ni Apo Manny Pacquiao kat sabi ko mata mga bak di ka mo no niya napasama kun ta kurada mga naabakan anyang nga ta anyway maamman tayo damdama iti betad do mga pangablaaw
Dahil dito ko na akong kat, mo ni Amakan. Balong! Awan mo ni John Markan. Naimbagal daw yung tuwa dito Sweet Radio. Amakan, kablawak man, ti pamilya. Bonus, dito ay pagrangayan. Purong 3. Tuy ka mapkablaaw ni Uncle mong Raymond bonus. Thank you very much for listening. Ita pagrangayan, apo. Ayan. Naimbangal daw yung manong, pakikablawan yung man ni Nanay Petra o Gite Kendagitiya, kaparanggayan mi nga taga Salvador. Nang nangruna kini Kapitan Mil, Kapitan Sammy Sarmiento. Manong papreman ti Kapitana, it's me, AJ Ricarte ng Purok 5, Salvador. Daitan, napasubukan balong. Okay. Ay. Okay. And Iso daitan. kablawak man talaga kung kaing ingas ni President Duterte. Dito yung looban, Batal, Santiago City. Diyos ko. Apo, nagwaka po ka raw da. Siguro. Ken amin nga kakadwa na nagsunsunda. Tubero, kablaw, nagapungin manong, ay manang lumen. Wow. Sumusunda gayam. Beges kumantay, arak, idedicate kadagi jay mamartag, agladagi jay kakadwa nila kay ko. Wow. Nagsunsunda. Kuna na. Naduma-duma. Dati, sunsun, mamartag, ano ba yun? Makaay-ayo nga talaga man. Okay. Okay. Once again, apo, nagiti amin nga nakiya 40 days kini idea manong kuyang ko, Jimenez Kini tatay ko. Pastor. Thank you very much, apo. Iti panangliwliwayo ti pamilya mi. Iti naglabas, kaya nga natata. Lalo nagiti, iti talatang agin now. Thank you very much. Lagi jay agseserve, lagi jay nagloto. Dagiti babag nga kumakararag lagi anti-train. Siyempre, da inang nati. Sino pa dagiti babag aditan? Aduda. Sige man, mga ibaga katalo. Ada premium kanyak. Nya bagbagam. Lualo da jay hang loto ni Lola Miray, ni Apong Uyang, ni Lola Ising. Naudi ni Lola Ising. Lola Itring na ibagak tayo. Naudi tatatay. So, mga pagkakatingaan. Dapong Malagring. Da Lola Memeng, ni Lolo Dane. Datag dagdag DJ Kubo-Kubo may. Dante Eileen, Dante Los. Sino pa ay? Naabak Nanay ka Peli. Naabak ka ni Abirat nga Joel Ay, nakapustay sa rin kalaban. Panalo na si Pacman ko na naman. Nangabakon. Nanalo na si Pacman pero bakit? Tapos sabi ni DJ Sean talo daw. Alam mo naman si DJ Sean, lahat ng laban niya natatalo ko. Di ba? Ikaw talaga DJ Sean Asan si DJ Sean? DJ Sean. Okay, naimbagal daw yung kinaragsak na Domingo tayo aming kaaruba ng nangruna kanyayo nga duwa. June, Seriales International ko ni John Mark Pastor Local. Muna na. Ating JM, pakikablao mo man, tay anak ko, nga ni JM Dita Baluarte, Ken. Request ko man tay Di Canton Malipatan. Thank you very much, Kuya June, Ken. Ating JM, God bless us all. Kunana. Ayan na si DJ Sean. Ayan na si DJ Sean, ang taong nagsabi kanina na talo daw si Manny Pacquiao. Ano kaya ang... Ay, sa bagay yung kanyang cellphone, talagang matatalo si Manny Pacquiao. Dalawa yung cellphone niya. Dalawa, isang pang trulala na girlfriend at yung isa naman pang, pang sikreto. Yan. Okay, kablao ko man tagay padayo. Padayo nga. Bulbultit. Nga agba-basketball. Enjoy the game, guys. Kunana. Ayan, libreng kape yan. Sige, magkape ka, DJ Sean. Yan. Galing pa yan sa aming kaibigan from Kabatuan, Isabela. Kini Kape timan na alon dahil Abirat Joseph Agtarap. Bayaw ko na kuma Joseph Agtarap. Ayan. Pwede rin. Actually, galing yan sa patay. Hindi, joke lang. Joke lang. Ngaro, po ko man tataman. DJ, request na ni ating Michelle Cafino. Gat. Malagip ko man tayo pansit. Awan lang ata pansit at tanga sumangbay. Sarap ng kape. Ayan. Di Canton Malipatan, kung ato'y puso, uray awan katuy din na
tunggal aldaw uray painutawenen iti naglabasen di muntu kunaen amalipatan ka ingkat tungpaltanen kanayan nga at takaniyat tiin pa'y dulin mo nga ayat nga impaay mo apabiyagan uray lumay sa aktupayen analami sa abangkay di mong tukuraen amalipatan ka ingkat tungpaltanen. Ayan, thank you very much sa ading JM and kuya ko na ni ading Michelle Cavino nga dumdumay kita ta sa Jai Palacio taang over our MixLR. Susunod na game natin, sabi mo sa labas para sa kanila mamaya. Yung mga nasa labas. Yung mga top 15. Top 15. Oo. Wow. Di kantun malipatan kung ato'y pusok uray awan kato'y denat di tunggal aldaw uray painutawenen iti naglabasen di muntu kunaen amalipatan ka ingkat tungpaltanen kanayon nga at takaniyat itimpay dulin mo nga ayat nga impaay mo apabiyagan uray numay sa aktupayen analami isabangkay di muntu kunaen amalipatan ka ingkat tungpaltanen di muntu kunaen amalipatan ka ingkat tungpaltanen. Para ka nagiti dadakol ang gobyerno. Dadalwan ni Ante Ilay. dadakol ang gobyerno. Ay naading ko numarik ng lakuma Tirikif na itala agdama Nabayag gidin na pagpagopon ka maag kan sa tadi ka makadlaw. May sangal daw ngayon ta nagsabat agkep-pakep-baw na daytoy riknak imat matsyupay daytoy panagnak tapno mapansin gwapo daytoy langat. Ay naading ko numarik ng lakuma Tirikif na itala agdama Nabayag gidin na pagpagopon ka maag kan sa tadi ka makadlaw. Tuwid-tuwid ay palsu-palsuin ayat ko anasamit kan ading ko at tumutwid-tuwid. O ading ko awan natin patong mo tabaran bilyas na apgesan ading ko. Ay naad ko numarik na malakuma Tirikrik na itanga agdama Nabayag idin na pagpagopon ka maag kan sa tadi ka makadlaw. May sangal daw ngayon ta nagsabat agkep-pakep-baw na day tiriknak imat matsyupay day ti panagnak tapno mapansin gwapo day tuy langak. Tuwid-tuwid ay palsu-palsuit ayat kong anasamit kan ading ko at tumutwid-tuwid. O ading ko awan natin patong mo tabaran bilyas na apgesan ading ko. Tuwid-tuwid ay palsu-palsuit
Ayat ko wala samit Kan ading ko atumutwit-twit O ading ko Awan metten patong mo Kabaran dirias na abyasan ading ko O ading ko Awan metten patong mo Kabaran dirias na abyasan ading ko Okay, dito nga iti may isang sonata. Dua nga sonata, di kinang tataya. Dua nga sonata. Nga ruda, awagan na po, dagiti estudyante di taruar nga sumbra kayo amin diti unag ta. Kasya ba sila? Mangtet kami ti papremyo yo. Ay, Baka hindi sila nakaintindi ng Ilocano. ay, ka problema tataytan. Tagalog silang lahat. Ayan, actually, hindi ko alam kung ano ang... DJ Hans, di ka kasali. Okay, mawawagan DJ Sean, magkatiman ipalawag mo man balong no anya dati may apay nga dadagiti ubing itata dito anya iti problema ta. Mag-feedback pag dyan yung inon nyo. Ayan, Kaaruba, manarimantat tanga na kadto tao dito studio, is the booth, adadagiti estudyante apong kasali dan sa pinalaingan sumarita, pinalaingan nga anapay, dagitay contest. DJ Sean, mating ngamin amu, pakipalawag mo man. Kuya Jude, sila po yung mga pumasok sa ating top 15. May mga lumabas. May mga lumabas at talagang naiwan. Ganun talaga. So sila yung mga Kaya pumasok. sila nandito ngayon, okay? Agilocano kayo man apo tamadimi maawatan iti Tagalog kung natatiti balasyo taaw. Sabi nga din ng ibang mga top 15 natin baka daw pwedeng tag Ilocano. Okay, para kadagiti apo makapag-Ilocano kayo kasi iti audience tayo apo. We are worldwide, not only apo dito Isabela, not only dapat yung Manila, DJ Balasio tao especially. Ayan, so sino dagiti nga top 15? Sige man, paki-introduce man apo ti magpagi babaan iti sa uyong Ilocano wenno Tagalog. Okay. Mabalin ti Tagalog. First, Pangalan natin school. Bigyan mo ako. Pangalan ng school. okay. Shara Marie Castañeda po from Renyag High School. Taga-Ranyag ka mo, kaya ang basang ko, Agilocano ka man. Kablahawam sino? Di na ka mo Agilocano, nakaumay lang ti Santiago. Ilocano, Samantalang no, Tagalog. DJ. Tagalog po. Tagalog. Sige, Tagalog ka lang. siya. Magandang tanghali po sa lahat ng tagapakinig ng 97.7 Sweet Radio. Ba, with a smile. Pero para sa amin kasi ayaw namin ng dalagang pulang-pula ang lipstick, anak. Bakit naman Kuya Jun, ha? Hindi, pakilapit yung pag nasa yan. Kasi para sa amin, mas magandang tingnan ang babae na pink lang. Ayan. Pink, parang bata-bata. Pag red kasi masyado, para bang nagbibenta siya ng, ang tawag doon, ng barbecue, ganun. Sa akin okay lang naman, Kuya Jun. No? Ay, kasi ikaw talaga mahilig ka sa mapula. Okay, ang susunod nating Sunod, bisita. pangalan ng school. Mariel Agustin from Renyag High School. Raniag High School mo lang, apo data. Okay, next. Zian Balot from University of Lazareth High School Department. Okay. Nakakatakot. From University of Lazareth. Diba? Who's our next? Walang Ilocano? Sige. Marcela C. from University of Lazareth High School Department. Yan ang mga diction. University of Lazareth Department. Okay. Kinakain tayo. Talon-talo tayo dyan. Dinter Myla Rizzo from Lord Rains Christian Academy. Ayan, Academy daw. Saan yun? Doon yan sa Ramon. Ramon po. Sa Ramon Isabela. Sa harap ng Petron. Meron ka bang babatiin in Ilocano? Wala. Hindi masyadong magaling mag-Ilocano. Wow. Dapat versatile kayo, anak ko. No? Amoy tag-Tagalog, amoy Mga tag-Ilocano. boys naman sa likod. Come on, guys. I'm Christian Ray Conde from Children First School. Ano daw? Ang laki nun ah. Ayan. Hindi ko kinaya. Children First Go. Baka may susunod pa dito. Ayan. Sino kaya? Ano ang pangalan? School. Joshua Estabilio from Children First School. Ayan. I have Children First Go. Okay? Sino Sino ba ba nagiging-guest sa'yo? Ito si Ma'am. And of course, sweet afternoon to all. My name is Maria Erica Trinidad from St. Dominic Human Development Center Incorporated. Wow. Haba
talaga. Incorporated. Parang sumagot lang ng beauty contest, DJ Sean. What is Meron the- pa. Okay, next. Mark Emil Vicente po from Lord Rains Christian Academy. Wow. Lord Race din. You wanna say hi to your schoolmates? Yes. Naimbag nga kasyan. Ikaw na ang mananalo. Yun lang po ang iniantay namin. Ilabas ang premyo. Ang sinong mag-Ilocano Apo. Ayun, magkano ba panalo kay June? 500 pesos. Wow, ang laki naman no. Bumati lang in Ilocano. Yan ang inaantay namin. Ba't mo sinabi may dalawa pa? Ay, hindi. Lako. The first one to greet. Congratulations, meron ka 500 pesos. Ayan. Alright. Ayan. How about the others? Wala. Magandang hapon po. Ilang Tagalog na yan. Ako po si Marjorie Balsa, nagmula po sa Northeastern College Senior High School Department. Ayan. Sino may tikablaawam tata? Wala na. Hindi po ako nakakaintindi. Ay, sayang yung sayang. 500. Ayaw mo ka 500 ha? Kahit pilit lang na Ilocano, ayaw nyo ha? Sino gusto mag-try? Eto, yung pinakahuli. Wala pa ating iba eh. Si ma'am. Hello kanya, yung aming dito diocese, siya ni Obergirl Alkedman from Divisoria High School. 1,000! Ano kasi, ang iniisip ko kanina, the first one na mag-Ilocano. Actually, man-mano itag Ilocano ng estudyante tata, lalo no kastoy nga agsauda iti mikropono. Kat, no sinuman kanyayo, iti makapag-Ilocano apo, keep on practicing. Kasla kanyami apo, iti ipagpag nami kat literatura Ilocano babaan, iti musika. Ayan. Kat, ano pa iti may bagam DJ Sean? Anak, kadagdag iti paganurutan, tapno makastruck da pa. Kaya nga. After top 15, Ayan po, abangan po natin mamaya yung top 20 countdown. Baka meron tayo. Meron pa ba last? meron pa? Or tapos na? Yung dalawa pa ata hinihintay natin. Paparating na? Okay, alright. Sino bang makapagbigay sa amin ng pinakamagandang joke dyan? In Ilocano? In Ilocano na Meron ba joke. kayo dyan? Siyempre, merong cash prize to. Meron din cash prize yan. Wow. Simulan natin kay dito. Wala kang joke? O sige, Tagalog na lang. Yung swak na swak ha. O may joke ka. Sino may joke? Yung pinakamagandang joke na papatok talaga. Ayan, Kuya June. Ayan, yung makakapagpatawa kay John Mart. Kasi si John Mart, 40 days ng kanyang father ngayon. Okay. 40 days, Malungkot lumit siya, na. Wala na yung yes. kanyang manto. Okay. Hindi naman malungkot. Actually, medyo masaya na siya ngayon. O para sa inyo to guys. O top 15, dapat maging ano kayo, okay? O start. May joke ka ba? Wala. Ikaw? Iisip po. Mag-isip ka pa lang. Ang tagal mag-isip. At least may isip siya, DJ. Oh, but yung dalawa ba kasali din? Hindi. Okay. Ikaw, ito, mukhang bibo to. May joke ka? Sa Ilocano wala? Okay. Mga formal kasi sila. Formal. Wala pa yung banat dyan na. Mga declamation. Yung mga sa kanila, oration. Yan ang mga banat nila. Oo, no? Paggawa-gawa lang ng mga tula. Ganyan. O dapat Ayan, para mamaya sa ating mamaya, mentoring, dapat hindi ka masyado seryoso. Dapat cool lang. Ikaw, sir, may joke ka ba dyan? Wala din. Mga seryoso itong mga friends natin to kay John. Akin na lang yung cash. Ako na lang magbibigay ng joke. Na joke lang. Pero guys, abangan po natin ating top 15 later on, para sa kanilang mentoring. Kasi Kuya June, bawat DJ na hahawak sila ng 3 student para i-mentor sila. Yun ang mangyayari mamaya. Kaya nandito sila ngayon. Okay. Kung good luck po sa mga taga Ramon, Isabela, itandudo yung apo, iti taga Ramon. Hanggang agpapaabag ka iti taga syuda. Kuya June ba? Hindi. Paano naman taga Divisoria? Hindi naman kasi ako actually kasali sa mga anong tawag doon? Sa mga mentis? Mentis? Ayan, kasi nga nasa Sunday naman kami. Ayan. Anyway, kung sino po ang palarin sa inyo, good luck. At pwede rin po kayo mag-guest kung meron kayong mga special talents like dancing, if you can dance. Wow. Sa show talaga na 4DK2. Pwede silang kumanta, ayan, ng English, Tagalog, most especially po kung makakanta. Meron pang special prize na naman yan, yung mga makikig-guest. May special prize. May guesting po sila kasi may mga kinakantang kami mga patay. Mag-guest po sila. Hindi ngayong show na to, baka meron gusto mag-guest sa inyo. May prize yan galing kay Kuya June. Of course. Sino?
Another 500. Ako na naman nata makakuha no kay John. Pangalawa ko na to ha. Anyway, as I've said, thank you very much mga bata. Thanks so much guys. Huwag kayong kakabahan ha. Dapat chill lang, relax lang. Okay. Okay, anong oras sila mag-umpisa? Maya-maya kay John. Hintay lang natin yung mga pioneer natin. Baka sila naman ang hindi darating. Andiyan na on the way na daw. On the way na. Okay, anong oras sonata balong tatang kanta? John Mark, may kaduyang balong. Thank you very much, Top 15. Yan. Once again, thank you very much kada kayo, Bing. Okay, salamat po. Ang Ayan. swerte nung nakakuha ng 500. Ayan. So, nag-request po ng